Learn English-Tagalog love quotes. I love you though I know you already love someone. Mahal kita kahit alam kong may mahal ka ng iba. How can I fulfill the words I will not leave you if you make me feel the words I don't need you? Papaano ko matutupad ang salitang di kita iiwan kung pinapadama mo sa akin ang salitang di kita kailangan? Even we're not together, that's not the reason for you to change. Hindi man tayo magkasama, hindi iyon dahilan para magbago ka. Don't forget that every time that you are gone, I have nothing to think about but to be with you. Huwag mong kalimutan na sa bawat oras na wala ka, wala akong ibang inisip kundi ang makasama ka. The words "how are you" are offensive, especially when the person who says used to say "I love you." Nakakasakit din ang salitang kamusta ka, lalo na kung ang taong nagsasabi niyan ay dating nagsasabing mahal kita. Don't waste the time that I'll let you feel I love you, especially if you know that I do, because the day may come when you are serious but I gave up on you. Huwag mong sayangin ang oras na pinararamdam ko sa iyo na mahal kita, lalo na kung alam mong mahal kita dahil baka dumating ang araw na seryoso ka na, pero ako sumuko na. You make her jealous but the truth is, you are jealous. Pinagsiselos mo siya pero ang totoo, ikaw ang nagsiselos. You fight him for no reason, just to beat you up. Inaaway mo siya ng walang dahilan para lambingin ka. Not everyone stays forever. You have to learn to let go. Hindi lahat ay mananatili kailanman. Matuto kang bumitaw. Making you happy makes me happy. Kapag napapaligaya kita, lumiligaya rin ako. More can be done out of love than fear. Mas marami ang nagagawa sa pag-ibig kaysa sa takot. Be the woman a man needs. Don't be the woman that needs a man. Maging babae ka na kailangan ng lalaki, huwag maging babae na nangangailangan ng lalaki. A teaspoon of love is better than a cup full of passion. Ang isang kutsarita ng pag-ibig ay mas mabuti kaysa pagkahumaling. Charity without love is like a hook without bait. Ang pagkakawang gawa na walang pag-ibig ay tulad ng isang kawit na walang pain. I could love a million times, get it wrong, and still have the courage to love one more time. Maaaring umibig ako ng 1,000,000 beses, magkamali man ngunit magkakaroon pa rin ng lakas ng loob umibig. Sometimes the heart sees what is invisible to the eyes. Minsan, nakikita ng puso ang hindi nakikita ng mga mata. Self-love is when you are genuinely happy, not with the image you see in the mirror, but the person you see. Ang pag-iibig sa sarili ay kung ikaw ay tunay na masaya, hindi sa larawan na nakikita mo sa salamin, ngunit sa pagkatao na nakikita mo. Whoever does not love does not know God, because God is love. Ang hindi umiibig ay hindi kilala ang Diyos, dahil ang Diyos ay pag-ibig.